na naman ng yan mga kapayan, tayo ay papasok na. Ay sa labas siguradong lilinisan na naman, isang tambak na naman ng snow, kaya tayo muna ay maagang ngayong bababa at para maglinis tayo. maghapon pa ito eh. Mga 20 to 40 centimeters ng snow ngayon. Marami po mamaya. Magbubong maghapon. Bisa lang ito tayo ng mga ano eh. Alas 2. Wala alas 2 kanina. Alis nga pa nag-umpisa na siya. Wala pa. Podcast hanggang mamaya pang alas 9. So, ngayong maghapon ay baon na naman. Hanggang dito na. O, kalilinis lang ito nung ano eh. Oh. Malalim na naman eh. Yan, kalilinis lang itong kalsada. Dito sa kabila wala gaano kasi yung hangin nasa kabila gumadaan. Pagka snowstorm talaga, malakas yung hangin, mga nililitis masyado yung Taas lang. Ngayong hapon, pahirapan na naman ng tapos na si Alex. Puti-puti yung jacket mo. Ang dami mong snow.
Mm. Hindi Christmas. Ayan, bulkan na. Ayan, yung ating mga pangyayari ngayon. Bakit? Bakit ano daw? Ano daw? Bakit? Linisin mo yung gilid. Alin? Papulbi. Dati? Yata. Hindi na ala ni orange. Alim. Kaya pa. Aray ko. Ito, pwede parking, oh. Yan. Kaya na sasakyan mong pasok. Ha? Taas lang sa gilid, eh. Yan. Yung Unti-unti, bangga-banggain mo. hinangaloy ka na ko. Lamig. Maglalaro tayo ngayon. Mag-gloves ko. Oh, tignan mo. Gano'ng kalim. Mahirap pala dito, oh, kung angel ka. Mahirap pala. Okay, hindi na ako makabangon. Oh my God. Hindi talaga ako makabangon. Mahirap pala magganito. Yan. Oh my God, tingnan mo naman guys, oh. Yung snow. Oh, di ba? Oh my God. Okay. 5 PM. Ito ang ating ano? Tawag dito. Ayan, oh. Pahirapan ng parking.